Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong sa buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang live stream ng Araw ngayon na Miyerkules, 20 ng Mayo, taong 2026, May 2026, Wednesday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusog, hindi po kong tawanan. Welcome sa isa namang live stream kung saan tatalakayin natin sa live stream na ito. Nagpahayag sa isang press conference mga kaisyo ang direktor ng National Bureau of Investigation or NBI na si Director Melvin Matibag na ang naturang ahensya ang under attack ngayon. At itong paninindigan o pananaw ni Director Melvin Matibag mga kaisyo ay sinang-ayunan ni Department of Interior and Local Government or DILG Secretary na si Jonvic Remulla. Pero itong bagong script mga kaisyo, parang may mali. Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page, pati na rin ang ating X account na Senior Simon 101. And of course, inanyahan ko po din kayo na sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa mamagitan po ng group page na ito, tuloy-tuloy ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan. Pwede po kayong mag-post at magbahagi ng anuman ang inyong nalalaman o ang inyong mga karanasan o nararanasan mga ka-issue na may kaugnayan ang sambayanang Pilipino. At huwag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating live stream ng Issue 101. kasama pong inulit ko na si Senior Simon. Senior Simon. Okay, mga kaisyo. So ito ang sinabi ni Attorney Melvin Matibag, ang direktor ng National Bureau of Investigation or NBI mga kaisyo. Kamakailan lang sa isang press conference, sabi niya mga kaisyo, the Senate was never under attack. Hindi daw under siege o hindi daw inaatake ang Senado mga kaisyo. Ang nangyari daw ngayon, it's the NBI who is now under attack mga kaisyo. Yan ang sabi ni Attorney Melvin Matibag, ang NBI Director. So ito mga kaisyo, panoorin natin itong kanyang paliwanag kung bakit niya nasabi na hindi daw yung Senado ang under attack mga kaisyo, kundi ito daw NBI. Go, go, go! Matibag, go! And our presence doon sa GSIS is supported by a request. So we have... Okay. Panimula pa lang mga kaisyo, ito kasi ang kanilang naratiba kasi ang dahilan nila kung bakit nandun sila sa vicinity ng GSIS
o sa building ng GSIS na kung saan pinaliwanag na po natin sa inyo mga ka-isyo through Senadora Pia Cayetano na ang gusali ng GSIS at ang gusali ng Senado ay isa lang po, isang bubong, isang gusali, kaya hindi po masasabi na separate po sila mga kaisyo, na magkaiba po ang gusali o kaya magkahiwalay ang gusali na yan. Atin na po niyang pinaliwanag sa inyo sa isa pong live stream natin, at kung gusto nyo pong malaman ang paliwanag through sa pamagitan po ni Senadora Pia Cayetano, panoorin nyo lang yung video. Hanapin nyo lang po yung video tungkol kay Pia Cayetano mga kaisyo at ang kanyang paliwanag tungkol kung bakit itong si Matibag ay isang sinungaling. Legal cover, I mean legal basis to be there kung bakit kami nasa GSI. Okay, bakit po natin ito pinag-uusapan? Na alam naman po natin kung gaano kasinungaling itong NBI director na to mga kesyo. What's the purpose of this discussion? This discussion has to be revealed to the entire Filipino people sa pamamagitan po nitong live stream natin, at hindi lang po dito sa ating bansa, isama na rin natin ang ibang mga lahi mga kaisyo na kung sakasakaling maintindihan nila ito na itong isang direktor ng isa sa pinaka-importanting law enforcement services ng ating pamahalaan mga kaisyo ay gumawa ng ganitong kasinungalingan. Importante po kasi ito na malaman ng taong bayan. At every time na nagsasalita itong si Melvin Matibag in defense doon sa nangyaring barilan, putukan sa Senado mga kaisyo, ay mapapansin po natin kung gaano ka lala ang kanyang pagsisinungaling mga kaisyo. Sabi niya na nandun sila hindi po sila nasa loob ng Senado mga kaisyo, bagkus nasa GSIS lang po sila daw mga kaisyo, in which again pinaliwanag na po yan ni Senadora Pia Cayetano na ang paliwanag niya ay dahil legitimate daw ang kanilang presence doon through the request of General Manager ng GSIS na itong si General Manager Veloso. Tuloy mo lang natin ang video na to. Yes, no? So, doon sa claim na stage ba yan or attack, ganyan, sabi ko na kung siege man yan or anything, there's no siege. The Senate was never under attack. The Senate was never under attack, sabi dito ni kagalang-galang na Direktor Matibag. Hindi daw ito under siege. Hindi daw ito inatake mga kaisyo. Never daw nangyari na inatake ang Senado. Ang nangyari ngayon, it's NBI who is now under attack. Ang NBI na ngayon daw ang under attack, sabay tawa. Sabay tawa. Sabay tawa ni Director Matibag. Ang NBI na daw ang under attack. Kung wala ka kasi sa NBI, Director Matibag, kung hindi kasi ikaw ang naging direktor ng NBI, hanggang sa ngayon ay mataas po ang tingin ng taong bayan sa NBI. Ikaw lang kasi ang naggumawa ng problema sa NBI. May we know kung ano na ang latest development dun sa probe dun sa Senate incident? Well, unang-una, sabi ko nga, natapos kami nila, Ma'am Andrea, last night, mga 12:30. We have coordination with the CIDG, on the part of the NBI, no? On the part of the NBI, kasi mga kaisyo, ito ang problema po natin. Culprit kasi, kasali sa gulo, itong NBI. Ngayon, sila ay kasama sa nag-iimbestiga. It's just like na isang kriminal na gumawa ng krimen, tapos ang mag-iimbestiga ay yung naturang kriminal pa rin.
Di ba, isang malaking kalokohan po yan? Bakit ba pinahintulutan ito ni Bongbong Marcos na ang NBI mismo ang magsagawa ng kanilang sariling investigasyon na iimbestigahan nila ang kanilang sarili? This is a joke, mga kaisyo. And we are tayong taong bayan ang pinagluloko ng administrasyon na ito sa kanilang mga pinagagawang mga pagtatakip ba dito sa nangyaring ewan natin. Ito kasi si Matibag ang dahilan kung bakit mababa ang tingin na ng taong bayan sa ahensya na iyan. In coordination with we recognize their effort to sa investigation process nila. No? They've gathered the evidence from the Senate, from GSIS. So, binigay namin lahat, all the individuals na nandoon sa GSIS, pina-interview namin sa CIDG. And even yung baril na pinaputok ng isang ahente, sinabit namin sa ballistics. Ano? So, issued a statement. And then some of the member of the... sinabi niya, nadulas siya dito, mga kaisyo, yung baril na pinutok ng isang ahente. Is he talking about the driver na nahuli o kaya isa pang ahente na nagpaputok? So mayroong nagpaputok na ahente. In other words, mga kaesyo. Therefore, nandun sila sa vicinity ng Senado. Hindi man sa loob mismo ng area ng Senado, pero nasa gusali na kung saan ay kakabit ang Senado. The media also issued their statement doon sa nangyari na account doon sa GSIS. No? So, but those are the things that I can mention because unahan ko na po kayo. I don't want to go through the details na babalikan pa ulit. Because what we're seeing doon sa mga social media, sa mga coverage, piece by piece yan pieces yan And for us, it's now the investigating authority who will put the... Okay, hanggang dyan lang ha. Puntahan natin itong liham na to. Kasi, kasama po ito sa ginamit na palusot ng NBI, na palusot ni Melvin Matibag, mga kaesyo, kung bakit andon sila sa GSIS nung panahon na nagkaroon ng barilan. Ito yung liham. Pero dito muna tayo sa sinabi ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. Nasabi niya, evidence shows no attack against Senate. Wala daw nangyaring pag-atake doon sa Senado, mga kaesyo, ayon kay SILG o Secretary of Interior and Local Government Jonvic Remulla. All evidence, sabi niya, points that there was no attack on the Senate. Bakit nagkabarilan kung wala man namang pag-atake? Inimbita lang sila na pumunta doon, lumapit doon sa bahagi ng Senado, tapos nagbarilan na sila, Secretary Remulla. This is what Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla said on Tuesday, 6 days after a gun-related incident shook the Senate. Dito tayo, puntahan natin ang paliwanag ni SILG, mga kaesyo, Remulla. Mga NBI agents at the GSIS main building. Yes, sir. Teka muna, merong letter yon. Pakitignan. In effect, their presence was backed up by a letter properly received at about 5 p.m. Letter. Take note, ha. Emphasize po natin. The letter has been received at 5 p.m. Ulit. Ating i-rewind. Mas klaro po ito, mga kaisyo, na ang PNP at ang DILG mismo ay umamin na may liham silang natanggap at 5 p.m. Take note that 5 a.m. but 5 p.m. Ulitin natin, baka si Senior Simon ang nagkamali, mga kaisyo. At tatawagin tayong fake news peddler dito. Okay, ulit. Letter properly received at about 5 p.m. 5:08 p.m. of the same day. 5:08 p.m. of the same day. Ulit. Para klaro, mga kaisyo. 5 p.m. 5:08 p.m. of the same day. Was backed up by a letter properly received at about 5 p.m. 5:08 p.m. of the same day. Letter is backed up by
Their presence is backed up by letter that has been received at 5:08 p.m. Kasi dito mga kaisyo, sa video kasi dito, ipinakita ng PNP na ang mga ahente ng NBI ay dumating sa GSIS. Itong gusali na kung saan bahagi ang Senado mga kaisyo at 6:17 p.m. Ang dahilan nila ay dahil daw sa request. Arrival of 29 NBI agents sa GSIS main building escorted by GSIS security ay para daw doon sa request na galing sa general manager ng GSIS. Dito mga kaisyo ha, ito yung liham. Sabi dito ha, at marami pong nakapuna dito because this is too informal to be a request. Galing kay General Manager, President and General Manager ng GSIS na si Jose Arnolfo A. Veloso na takot na kaykayin o tingkayin yung mga baho niya sa pagpapalakad sa GSIS. Itong si Jose Arnolfo A. Veloso. Nasabi dito, request to Honorable Melvin A. Matibag. Sabi dito ha, take note mga kaisyo kung ano ba ang pakay ng liham na to, kung bakit ang NBI pa ang ni-request at kailangan NBI pa talaga ang magsagawa nito mga kaisyo. At ibangga po natin ito sa kung ano ba ang pangunahing trabaho ng NBI. Sabi dito sa liham na to ha, in light of the activities currently taking place within the Senate of the Philippines or Government Service Insurance System or GSIS premises, we respectfully request the deployment of National Bureau of Investigation or NBI personnel to assist in maintaining peace, order, and security in the area. Ano ang pakay mga kaisyo o dahilan ng liham na to? Dapat NBI personnel para i-assist, tulungan na mapanatili ang kaayusan at seguridad ng lugar ng Senado at ng GSIS. Their presence would greatly help ensure the safety of all individuals within the premises, prevent any untoward incidents, and support the orderly conduct of ongoing activities. Take note maintaining peace and order and security. Peace and order and security. Tuloy natin ang video. Okay, ito po yung mga NBI agents. Okay. To sum up, there are 29 NBI agents. Nung una kasing investigation natin, ang nakuha pa lang natin nakita through CCTVs is 21. And after the conduct of the continuing investigation, we accounted 29 of them. Please take note that none of the NBI agents had tactical gear with them. Wala daw tactical gear mga kaisyo ang NBI agents, pero bahaba yung mga armas. Take note mga kaisyo, wala. Sabi dito ni Jonvic Remulla, ang botihing napakagaling na Department of Interior and Local Government na pinuna ni Trillanes mga kaisyo, dahil palagi lang daw ngaw-ngaw ito sa media mga kaisyo, palagi lang daw nagpa-interview ayon sa sundalong kalin na si Trililing. Kaya't hindi daw nahuli si Senador Bato de la Rosa. Wala daw Secretary? Please take note that none of the NBI agents had tactical gear with them. Okay, walang tactical gear ha. Tingnan natin mga kaisyo. Pero mahahaba yung dalang mga armas mga kaisyo.
Walang tactical gear, pero long arms ang gamit, mga automatic rifles. dressed as NBA agents, clearly identified, nakalagay, but none Ay. Parang mayroon ba na sila talagang naratiba na ginagawa ngayon mga kaesyo na yung pabor, yung balance ba ay papunta sa NBI na sila yung less aggressive less aggressive part dito sa nangyaring barilan sa loob mismo ng gusali ng GSIS vis-a-vis Senate of the Philippines. Mga kaesyo, sige. of them had tactical gear with them. They did not have a battering ram. They did not have provisions for shape charges to breach any door. So let's just make that clear. Clear. Kasi inosente ang mga taga-NBI. Hindi sila pumasok doon sa Senado, pero nagdala lang sila ng mga matataas na kalibre ng armas, pero hindi sila ang agresibong parte dito sa nangyaring barilan mga kaesyo. Yan ang idea na gustong ipaabot nitong si Secretary Remulla. Okay, to continue, please. Okay. These were the footages on malapit na to sa area kung saan nag-disburse ng firearm. This is the NBI. This is the GSIS canteen, which is adjacent to the Senate second floor. Okay, next. Okay. Again, site inspection at level 2 or second floor at Tingnan natin mga kaesyo ha. 6:51 p.m. Okay, babae yung nauna, may lalaki pang nauna naka-blue, tapos NBI. Okay, sige, naka-vest. Pero tingnan natin with close inspection daw. Okay, walang dalang armas. Okay. Saan ba to? Okay, sige. Forward tayo. Out of the 29, there are 4 female. Okay, ito na. May automatic rifle. Yung isa nagdala ng bag na ewan natin kung ano yung laman mga kaesyo. Take note mga kaesyo ha. Sabi daw ni Jonvic Remulla, walang battering ram, wala daw gear. Mga kaesyo, tapos may mga dala lang na automatic na rifle. Ito ha, automatic rifle yan. Kung makikita nyo po, nasa tapos itong isa may dalang mahabang bag, para bang bag ng keyboard mga kaesyo. Keyboard ng music keyboard. So, ano ba ang laman ng bag na ito? Secretary Remulla. Ano ang laman ng bag na yan, Secretary Remulla? Sige, forward natin ng kaunti. At atin nakita nyo po ba mga kaesyo yung bag na dala? Mahaba yung bag. Kaunti lang. Anong laman yan? Okay, go ahead. Sige. Okay, so far nakikita po natin na nagdala lang ng isang long firearm, pero itong nasa huling bahagi mga kaesyo. Next. Bakit pinutol? Okay. Sige. Inutol ka agad. Ay, nako. Sige ha. Dahil pinutol na mga kaesyo, itong isa, nagdala din, nakasling. Sige, tuloy. Next. Okay. Minutes before the gunfires were heard, ay merong naririnig din na nagdi-drill dun sa when you are inside the Senate premises and as well as GSIS premises, because at the GSIS premises, particularly at the ground floor, may pinto po doon na steel door na pinortify ng ating
ating maintenance. Ang video na to mga kaisyo ay atin na po itong nakita noong nakaraan natin na video. So skip na natin. Puntahan natin ang kanilang discussion in line with this ha. May dagdag pa ba? Okay, sige go. Information of the body. All entrances from GSIS, Senate to GSIS or GSIS to Senate, since early in the morning, were being fortified by the GSIS maintenance. They had duly informed. Kasi gusto kasi nila na talagang hindi na mabuksan o madaanan itong pinto na to daw mga kaisyo, papasok at palabas ng Senado. Ito daw yung dahilan kung bakit nagbabarina itong mga to. Informed the maintenance of the Senate that there was going to be drill work going on in all the doors of. So sinabihan na daw, ulit anong sabi ni Remulla dito? GSIS maintenance. They had duly informed the maintenance of the Senate that there was going to be drill work going on in all. Kung mayroong coordination, yung maintenance daw ng GSIS ay nagpaalam na sa maintenance din ng Senado. Bakit hindi alam ng mga senador? Bakit marami ang mga nagtaka kung bakit mayroong narinig sila ng mga drills o pagbubutas ba mga kaisyo? Bakit? All the doors of the Senate connecting, of the GSIS connecting to the Senate. So again, the GSIS management, the Senate maintenance management had information that there was going to be fortification of doors in the. Oy, parang nagsisinungaling na ata dito si Jonvic Remulla. Ay, may coordination daw, nagpaalam daw, na alam na daw ng Senate maintenance na mayroong o mangyayaring pagsara ng mga pintuan, pagbubutas o pagdrill para daw masiguro na malak mga kaisyo. Ito. GSIS area. So hindi gulatan to because conspiracy theories were abounding, but they were duly informed. Duly informed daw. Okay. Sana ay magsalita nito ang Senado. Si Senate President Alan Peter Cayetano. Totoo bang pinagsasabi nito ni Jonvic Remulla? Dahil sa tingin ko, gumagawa lang ng kwento itong si Jonvic Remulla mga kaisyo. Okay. So there was a drilling and the drilling sound maririnig and they put bolt after drilling. Tingnan nyo nga yung mukha ni Jonvic rito. Parang, what am I doing here? Ano ba itong pinasukan ko? I think several bolts were put and then naglagay ng mga steel cabinet. And that is in the ground floor or first floor. Take note of the time. That is 7:39 p.m. For the information of the body also, the GM found it better to secure the entrances going into GSIS because Senator Bato had called for a people power movement and had their. Ito palusot na nila. Kaya na humingi daw itong si GM o General Manager Veloso ng magmamando o kaya magmamanage mga kaisyo ng security ng kanilang gusali dahil daw sa panawagan ni Senador Bato de la Rosa na magkaroon ng people power. Pero Jonvic Remulla, sir, bakit kailangan pa na ang NBI? Sinagot ito ni Jonvic Remulla, mga kaisyo, na undermanned daw sila. Kaya't ang pinapasok nila sa loob ay hindi PNP, kundi NBI. Ituloy muna natin ang video na to at atin pong palawigin ang talakayan natin. There been anarchy in the building. The GSIS contains billions of pesos of worth of artworks that are displayed in their walls. Had there been an overflow of people going to GSIS, the losses would have been incredible. So it was better, he found it better for them to secure the doors so that there would be no commotion going inside to the GSIS building. Okay. The logic is this. Itong si Veloso, ito, saan ba yun? Itong si Veloso, humingi ng tulong ng puwersa
para i-secure daw yung lugar ng GSIS. At ang paliwanag ni Jonvic Remulla kung bakit NBI at hindi PNP ang pinapasok doon sa loob, ha, take note, ang binigyan nila ng security ay yung lugar daw, dahil ang dahilan ni Secretary Jonvic Remulla ay nanawagan daw itong si Senador Bato de la Rosa ng People Power, at para daw hindi mapasok ng tao ang Senado, kailangan daw nilang ipadlock yung bahagi ng lagusan, pintuan, papasok sa Senado via GSIS. Take note, ha, take note. Ito kasi ang butas sa kanilang bagong script ng kayo. Ulit, ha. Ito. Gusto ni President and General Manager Jose Arnolfo A. Veloso na masecure yung loob ng GSIS. Again, yung Senado at yung GSIS, iisang gusali lang po, no? Para itong boarding house na mayroong mga kwarto-kwarto. Okay. Now, may kwarto na para sa Senado at yung kwarto naman na sa kanya sa GSIS. Ang sabi ni Jonvic Remulla, humingi ng tulong itong si Jose Arnolfo A. Veloso, Presidente at General Manager ng GSIS, ay para masecure yung lugar dahil kapag nagkataon papasukin ng taong bayan sa pamamagitan ng People Power dahil daw sa panawagan ni Senador Bato de la Rosa, yung GSIS, saan ba papunta yung mga tao? Dito sila sa bahagi ng Senado dadaan. Ano naman nila ang kanilang gagawin doon sa GSIS kung ang kanilang pakay ay protektahan itong si Senador Bato de la Rosa? At kung sakasakali man napapasukin nila yung GSIS dahil mayroong mga mamahaling bilyon-bilyon daw ang presyo ng mga paintings doon, mga kaisyo. Kaya't yan ang dahilan na sinecure nila yung lagusan patungong Senado. Bakit hindi yung pintuan sa labas ng GSIS ang sinecure? Ba't yung lagusan, yung daanan patungong Senado? Okay, ito yung senaryo, ha? Kasi ako din ay nalilito kung bakit, mga kaisyo. Una, kung bakit kailangan pang doon yung daanan sa loob, yung pintuan na lagusan, papasok at palabas ng Senado via GSIS at papasok palabas ng GSIS via Senado, mga kaisyo. Bakit pa yung pintuan ba ang kailangang i-secure? Kung magkaroon ng People Power, sino ba ang pakay ng People Power na panawagan ni Senador Bato de la Rosa? Hindi ba para protektahan siya, mga kaisyo? Saan ba dadaan ang taong bayan? Doon ba sila dadaan sa GSIS building? Ha? Doon sa main tawag dito? Ano bang tawag dito, ha? Government premises, main, basta. Doon ba papasok yung taong bayan doon sa bahagi na yon? Kung doon sila papasok, ba't hindi yung pintuan ng GSIS ang sinecure ng NBI? Ba't hindi sila doon nagpadlock, gumawa ng mga barrier, ng mga barikada doon sa harapan na yon? At kung sakasakali mang dito sila sa Senado, hindi ba ang kanila pong protektahan ay si Senador Bato de la Rosa? Ay hindi, hanggang doon na lang sila sa Senado. Ba't pupunta pa sila? Dadaan pa sila doon sa lagusan patungong GSIS kung ang protektahan ng taong bayan sa magitan ng People Power sa dahilan na nawagan si Senador Bato de la Rosa ay si Senador Bato de la Rosa
mismo ang gustong protektahan ng taong bayan, edi doon na sila sa loob ng Senado. Puprotektahan na nila si Senador Bato de la Rosa. Ba't pupunta pa sila sa GSIS? Hindi ba kayo nagtaka? Dito sa bagong naratiba, bagong script ng administrasyon na ito, mga kaisyo, para pagtakpan yung naging kapalpakan ng NBI. At dagdag pa niyan, mga kaisyo, bakit NBI? Okay, ito ang dinadahilan ni Secretary Jonvic Remulla. Sabi niya, dahil daw undermanned sila. Undermanned, in other words, hindi sapat ang tauhan ng PNP. Hindi sapat ang tauhan ng PNP. Now, this is the idea, this is the thought, this is what I am thinking about. Now, mayroong nangyaring conflict between the NBI at ng Senado. Doon sa habulang nangyari. Nagkasundo sina Director Matibag at si Senate President na stand down, walang hulihan, at dapat hindi sila pupunta doon o aapak doon sa vicinity ng Senado dahil binugbog po nila ang isang tauhan ng OSA. Diba? Natandaan nyo po yan, mga kaisyo. Pinag-usapan natin yan. Now, dahil binawalan sila na pumasok doon sa Senado, hindi ba ang tamang gawin ng NBI ay hindi sila aapak kahit na doon sa GSIS? Di pa mas maganda yung sana yon ang ginawa nila, mga kaisyo, na hindi sila pumasok doon sa area ng GSIS at they refuse this request instead? Ito kasi ang totoong dahilan, mga kaisyo, at ipinakita na po natin ito noong nakaraan nating live stream. Pero ipakita natin ulit itong video na to, mga kaisyo, kung ano talaga ang dahilan kung bakit nandun ang taga-NBI. Pinaka-rear area, pigilan di Senator Bato de la Rosa. Okay ulit. Bakit nandun ang taga-NBI? Yung Ito po yung araw Yung nangyari yung putukan. rear area, pigilan di Senator Bato de la Rosa. A few moments later. Si GM Vic Veloso ng GSIS ay humingi ng assistance sa NBI para ma-secure ang kanilang premises. Ito po ay Pero may dalang mga mahabang baril. Sige. Sinayaan ni NBI Director Atty. Matibag. Kaya nagpadala ng NBI agent sa GSIS premises bandang alas 6 ng gabi. Walang operasyon ang NBI o PNP na arestuhin si Senator Bato. So sa ngayon, mga kapuso, dito natin yung likod niyo, yung GSIS building. Samantalang dito sa likuran, pumuesto itong division, isang division ng NBI para i-secure yung pinaka-rear area. Para i-secure yung pinaka-rear entrance. Sige. Pigilan di Senator Bato de la Rosa. Pigilan di Senator Bato de la Rosa. Para mapigilan si Senador Bato de la Rosa. Yon kasi ang dahilan, not to secure the premises, na sabi ni Jonvic Remulla. Now, ano ba talaga ang trabaho ng NBI, mga kaisyo? So ito, galing mismo ng NBI. Objectives. The main objective of the National Bureau of Investigation is the establishment and maintenance of a modern, effective, and efficient investigative service and research agency for the purpose of what? Implementing fully principal functions provided under RA 157. So,
under RA 157. Functions under this law, RA 157 investigate crimes and other offenses. Okay? Both assist when officially requested in the investigation or detection of crimes and other offenses. Act as National Clearinghouse of Criminal Records and other information for use of all prosecuting and law enforcement entities in the Philippines, of identification records, parang katulad ng NBA clearance. Give technical help to all prosecuting and law enforcement offices, agencies of the government and courts. Extend its services in the investigation, take note, investigation of cases of administrative or civil in nature. Establish and maintain up-to-date scientific crime lab. Okay, coordinate with other national or local agencies in the maintenance of peace and order. Coordinate lang ha. Undertake the instruction and training of representative number of cities, yada yada yada. Wala po tayo nakita dito na to secure. Coordinate with other local to maintain of peace and order. Hindi trabaho kasi ng NBI na i-secure yung government buildings. Hindi trabaho ng NBI yan. Sa pamumuno kasi nitong si Director Matibag, mga kaisyo, ay binababa niya ang reputasyon, ang trabaho ng NBI to a mere security. Naging security guard na ang NBI, mga kaisyo. And another thing, hindi po nakalagay dito na to serve warrants. Hindi trabaho ng NBI na mag-serve ng warrants, lalo ng warrants na galing sa ibang bansa. Hindi domestic warrants, mga kaisyo. So in this case, sa pamumuno nitong si Matibag, mga kaisyo, ay lalo niyang binaon sa putik ang National Bureau of Investigation. Issue 101. At dan nagtatapos ang isa na namang live stream ng ating palaging pinanood nyo po, mga kaisyo, dito sa ating YouTube channel. Wala naman po tayong ibang palatutunan dito. Anyway, hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating live stream ng it's now 11:28 ng gabi, Philippine Standard Time, mga kaisyo, May 20, 2026 Wednesday. Maraming salamat po sa inyong pagpanood po dito sa atin. At sana naway suportahan nyo po palagi ang ating pananatili dito sa social media. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si at samantala po munang mamaalam para sa Nadaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.